welcome back to my channel. So, gumagawa ko ng slide video. Kailangan natin ng glue, bowl, tsaka lotion, shaving cream, tsaka activator. So, may baby po kaya may So, say hi. Say hi. Ate, karo-kararo. Hindi karo-karami, ikaw maglagay. Sorry po. Ikaw rin, dali. Sa'yo ito, ikaw maglagay mo rin. Si ate na dyan, si ate na dyan. Baka nilagay natin. Ay! Ito mix mo to ako. Okay. So, clear po na kailangan. Oh, baka kainin mo. Anong nung? Tapos mix po. Dirty. Mix mo po. Pag nalagay niya na yung ito po guys. So, play po siya. Tapos lalagyan natin ng lotion. So, gagawa tayo ng fluffy slime. Aunty lang po kasi paglagyan natin ng shaving cream. So, ano pang color natin? Kaya tayo ng slime dyan na may color. Ay, soap! Lagyan po natin ng soap. Dali, makinig-mix mo. So, mix. Ang ate also, mix. So, ganito guys, yung gagawin natin so. Ganito. At ito yung ganito. Nandito po kasi si DJ kaya kasi iniwanan sa akin ng tatay niya kasi daw mainit daw sa labas. Oh, init, labas. Ito, lagay natin siya. Konti lang. Konti lang po. 200 plus ito. Shake nyo lang po. Hello, guys. Hello, guys. May lemon siya, guys. Lemonade. Hindi, meron pa yan. Tapos mo siya, guys. So, balak ko ubusin na lang. Uubos na po kasi ang tagal na tingnan. Nilagyan kasi namin ng Very kulay. good, Joaquin. Si ate muna, si ate. Oo, sige. Ay! Oy. Ingat. Sana yung activator? Activator, tinasa mo. Ito po yung activator. Borax na, ubos na. Pag hindi na nag-work, lalagyan na natin siya ng wala kang iron. Hindi yung glue na lang. Ng slime. Oo, ng glue. Ng new glue. Joaquin. Yan na guys, nag-work na siya. Hindi na namin siya nilagyan ng color. Wala kasi kami nadala ng color. Ayan guys. So guys, sa kay Kawa Unicorn, gusto nyo gumawa ko ng fluffy slime. Ito na, nakagawa ko ng fluffy slime. Ikalat ko kaya yung sa'yo. Bakit? Lang. Baby, wait lang, baby. Bigyan mo nga siya ng slime doon. Kulay puti. Pero konti lang. Konti lang. So, bibigyan natin siya guys ng salin kasi makulit. Pop-up. Pop-up. Ang tawag niya po dyan ay pop-up. Kasi yung naglalaro ako ng slime, nagbabubble siya, tas nagpa-pop. So, ang tawag niya dyan, pop-up. Malagkit DJ ah. Talino rin yung bata mo. Makulit na. Lang. Alam, pinagulong mo kay nanay. DJ ah. DJ.
Papap. Huwag mo didikit dyan, ha? Baka didikit mo dyan, ha? Excuse me, kakalat ka Papap. na sa... Papap muna, DJ. Dito nga pati sticking. Iwan ko sa'yo. Sige mo activate. Ala, ate, baka ilagay niya dun sa ano, lapag. So, yun, guys. Nagulo na ang buhay natin. So, guys, tinesting muna namin bago kami gumawa. So, kaya on tinanong namin, nandito na lahat. Kaya malaki to. Kaya mo siya, on tinang. Uy, yung bata. Ang bata nahulog sa kanal. So, yun. So, yun. Nagagawa na yung step. Tapos nagagawa natin yung slime. Nagkit? So, ilang taon na yan? Bahala ka dyan. Ilang taon na yan? Magti-tree. Magti-3 pa lang siya, pero napakatalino bata. Nag-aaral na nga ito. Oo, nag-aaral na po siya. Trick or tricks, happy Halloween, happy evidence. Pero pwede mo slime. Ayamin naman natin si DJ. So, ang dami na yung pangalan, DJ Joaquin. Ba't ka tumitili? Ang takip. Ayun o. Kawahin na. So, yun guys, mamaya i-review namin to. Sa second video namin, kasi bawal matagal dito. Mahirap yung upload. So, matagal na. Ngayon, 7 na nga. 7 na, hindi ko nagagawa yung slime eh. Ito po malapit yung sa akin. Hala, bakit? Joy! Tumikit sa kanila. Bakit ganyan? Sa akin naman hindi. Lagyan mo nga ng activator. So, yun, dumikit na sa kamay niya. Akong bata. Kasi naman, mag-iis lang, hindi naman kaya. Napakagaling bata. So, yun guys, sagulo na yung video namin. Pero, ako lang yung bata. Ano na yung mundo? Ano na yung mundo dati? Slim ba ito? Malapit na. Huwag mo nang ikalat. So, ito yung So guys, tignan niyo sa kanya. Oh. Napakagulong bata. Kaya, ayun. Tatawa ako kay DJ. Ang cute ka. So guys, Malapit siya makampla. Kailangan guys, i-need nyo talaga siya ng i-need. Naglagay ka ba ng soap? Ha? Naglagay ka ng soap? Cute at. Nakawak natin dyan yung lagot. ang hard! Hinard ko siya kasi ganyan talaga pag mga bata. So, yun guys. So guys, kailangan ko pang i-add ng more activator. Oh wow. Lagyan ko siya ng shaving. So, sana ko na yung sa akin. Huwag ka maingay. Wala na. Nagaganto po siya kasi ubos na. Kasi po nakatatlong slime. Dahil tapos ilagay pa po namin doon sa class. Yung tatlong slime po na, hindi ko Ganon? lang Ba yun? na yun. Hindi namin nada. Hindi natin Dada, kasi gagalawin lang din ni DJ yun. Ay, Ninang! So, ito po yung slime. Ay, yung lotion ko. Nagawa. Kulang lang ng lotion. Ito na guys. So, finished product niya sa akin.
So, ito po yung slime ko na nalabasan. Nasobra lang kami sa activator. Sa'yo. Sa'yo din naman eh. Hindi ah. Nasobra lang ako sa activator si DJ kasi. Tingnan mo ginagawa niya. Ganyan talaga. So guys, ito na po. Si Jojo hindi pa tapos. Joy po yung nickname ko eh. Pero Jean Gonzalez yung pinakalang sa iyo. Sa iyo naman. Totoo ang pangalan. Jean Dominic Vidalio Gonzalez. Ang haba, diba? Ang po, wala akong slime channel kasi po, tinatamad ako. Tsaka mag-google lang din si DJ. Oo. Kaya baliwala lang din. So, first time ko lang pong makasama si Joy Sa video. sa video. Pero lagi tayo magkasama niya pag nag-exercise. Marami po yung kinukwento sa akin tungkol sa slime. Dati nga, una namin pagkita, hindi namin alam kaya pala kami nag-exercise. Ano ko sila yun? Ano yan? So guys, Uy, may kunin na daw pinigdala si si DJ! Joy. Kunin na daw si DJ! Sabihin mo mamaya. Mamaya na daw! Hahatid na lang. Nandito na daw yung mama niya. Nandito na si ate. Sige. Guys, so wait lang tayo ng onto ha. Pasensya na po. Papa, ay stop ko po muna. Okay. So yun guys, ang hingi ko siya ng 100 para sa second video namin. Hingi ako, ang dami iyo. Hala! So guys, pag dinahandahan mo siya, stretchy siya, pero pag bigla-bigla, Ito din, yung hard. Kay DJ. pag naglalaro po yung mga slime ng mga bata, katulad Yung po mga ng- slime? Ay, yung... Pag naglalaro po yung bata ng mga slime. Katulad po ng kapatid niya, pero Dapat medyo hard. kasi po didikit sa kanila. So yun guys, ang pinakamaganda slime ko at ang favorite ko, ito, ang kulay green. Gawa ko po yun. Ako na lang po. Ha? Ako na lang. Thank you. Wag! Ako na lang to. Ganda kasi. Favorite niya po yan eh. Opo, favorite ko po sa lahat. Next time na lang, pag national, bili tayo ng glitter glue. Oo. Pero dala ko rin ang pera mo, syempre. Oo, syempre. Oh, may pera. Sa Pasko, Ate Leng! Wala mo tayong pera nun. Pasko eh. Dito, dati 20-20 lang hinihingi niya, 5-5 lang, ngayon 100 na. 50. 200. Tsaka mahal na po kasi yung bilihin ngayon, hindi ko tulad dati, yung 10 piso lang. So guys, yung final slime ko, charot. Nag-iba yung kulay. So yun guys, thanks for watching. Mamaya pabalik kami kasi magbibili ulit kami, bibili lang kami. And yun, bye-bye! Bye guys!